Yan guys, meron tayong syrup. Ito ay green tus polarizin. Magaling siya sa ubo. Ito ang maganda. Kapag may ubo ka, ito ang magandang syrup. Green tus for adult. Umiinom ako nito ng 3 times a day kapag may ubo. Kaya maganda siya. And then ito siya ay syrup. Ito siya. Yan. Ito, syrup. Ang kanyang umiinom ako ng 2 times, ito, 2 kutsarita nito, tapos 2 times a day or 3 times a day is good. Very nice, very good sa lalamunan. Honey siya, parang honey, may kasamang honey. Yan, syrup, very good for the kapag inuubo, yan, it's good for yan, tamo, ito. Yan. Ito siya. Mabibili siya sa Super Farm, Bee Farm, yan. Made in Israel. Yan guys, meron tayong syrup. Ito ay green tus polarizin. Magaling siya sa ubo. Ito ang maganda. Kapag may ubo ka, ito ang magandang syrup. Green tus for adult. Umiinom ako nito ng 3 times a day kapag may ubo. Kaya maganda siya. Good for coughing. Lalo na kapag nangangatalalamunan, maganda siya.